Obsequious. What's up everybody, and we are the Obs Elite. Ngayon, nandito kami sa Baguio City para sa isang malaking dance competition ngayong taon. As you can see guys, paakyat na kami dito sa Lower Pingat, Baguio City, kung saan mag-i-stay kami ng mga sangre. Barang tukatan, upot yo, dekaratis, may ibantang mi kayo. At this moment guys, nagdi-dinner na kami and magpe-prepare na din kami para sa isang malaking bakbakan mamaya sa dance contest. So ayun guys, pasok kami sa grand finals, kaya itong mga to uminom hanggang umaga. Nandito kami sa SM ngayon. Hi coach! Nagtitiktok kami and then pauwi na din kami nito eh. You can save 50 pounds per person!